So ngayon naman maglalagay tayo ng external input ng mic dito. So ito siya, order ako sa Shopee, kakarating lang. So ito yung itsura niya. 5 pin. Ito. So tuturo ko na rin paano yung connection niya. 20 pieces, nasa ano lang ata to guys. Siguro mga 69 pesos lang ata siya. 20 pieces na, so sulit na. Yun lang, medyo matagal lang kasi overseas. So yun, buksan natin. So tanggalin nyo lang yung battery ng inyong sjcam. Tapos front cover ulit, tanggalin nyo. Yun, so tanggal na siya. Tapos yung mga screw, kailangan yung tanggalin ng mga yan. Ayan, kung makikita nyo yung mga screwdriver na yan, tanggalin nyo ng screwdriver. Siyempre dapat i-secure nyo yung mga natatanggal nyo para hindi mawala. Mas maganda guys kung gagamit kayo ng magnetic na screwdriver para at least hindi malaglag. Ito nga pala guys, no, napalitan ko na siya ng lens ng pang GoPro Hero 4 para mag-wide yung kuha niya at luminaw naman siya ng konti, gumanda yung kulay niya. So yun, natanggal ko na siya lahat. So kailangan natin ito. So ito guys, kailangan yung ang ating yan, nakatikit lang naman to eh. So taas na to. Kailangan din natin tanggalin tong LCD nya kasi para mahugot natin tong na pinaka board panel nya. So kung makikita nyo guys, ito sa loob, ito sa loob yung internal mic nya. So dyan tayo kukuha ng supply para dun sa external input mic natin. Tanggalin muna natin to. So yun guys, no, so kailangan natin tanggalin to. Gamit lang tayo ng cutter blade para mas manipis, so para mas madali siya. Kuhanin yung sa gitna, dito sa may bandang gitna. Kung yung pakakapasok, dapat konting-konti lang yung papasok sa blade nyo, mga ganito lang. Tapos kung nakuha nyo na, angat nyo, yun, yung parang papasok yung cutter nyo, tapos i-slide nyo lang siya para tatanggalin nyo yung mga pandikit na nasa camera. Ingat lang din, baka masugatan kayo at baka mabasag yung glass. So yun, paikot lang.
siya kadali tanggalin. Naka double sided tape lang naman siya eh. Tapos meron pa siyang another ano dito, screw. So kailangan nyo rin siyang tanggalin para matanggal yung cover. So dahan-dahan lang sa pagtanggal kasi may ribbon to guys. Yan o. May ribbon siya. So kung takot kayo, huwag nyo nang tanggalin yung LCD. Kaya naman siya eh. Pero ako tatanggalin ko para walang harang-harang. So taas nyo lang yung dalawang block na to, yung dalawang pin. Ito. Para mahugot nyo yung ribbon ng LCD. Yun. Tapos mabubunot nyo na siya. So ayan guys. So yun. So mabubunot na natin to. So ayan na siya guys, wala na siya. So yun guys no, para matanggal nyo to, kailangan nyo lang siyang itulak dito sa likod. So ganito lang siya. Tulak nyo lang yung board. So yun, lumabas na siya. So ito yung ating external mic ngayon. Ay, yung internal mic pala niya na built-in. So, tanggalin natin to. Yung nakalagay naman dyan kung positive o negative. So, kailangan nyo ng panghinang para matanggal dyan at para makapag-wire din kayo syempre. Chili paste, pampasarap sa hinang. Electric fan. Dahan-dahan lang kayo guys, baka masira nyo yung external mic nyo. So yun guys no, tanggal na natin siya. Ito na siya. So yun guys no, na-wiringan na natin. So ang connection nito guys, ito, na-wiringan na natin siya. So ang connection nito guys, yung dalawang dulo pagsamahin nyo, tapos yung sa gitna pagsamahin nyo, and then itong nasa unahan, ito negative to, ito yung ating magagaling sa board na negative dito. So parehas lang yung ginamit ko kasi wala akong manipis na wire, so parehas yung kulay. Pero may ano naman dyan, positive tsaka negative, makikita nyo naman sa board. So yun, ulitin ko lang guys,
pagsamahin nyo yung dalawang wire na to sa dulo-dulo. Tapos yung sa gitna, pagsamahin nyo. And then ito, yung papunta sa ating negative. So ito, so nagsama na yan. Dito or dito sa dulo, dito natin lalagay yung positive natin galing sa board. Yung positive out natin dito, papasok siya dito sa dulo-dulo. Okay, positive. Kahit saan dito sa dalawa, pwede yan. Kasi magkadugtong yan eh. So, dito siya. Yung galing sa board natin na positive, papasok siya kahit saan dito. Okay? So, yung mic natin, ito, positive, negative, positive, orange, negative, blue. Okay? So, ang sa internal mic ay internal mic naman niya ay papasok. Itong orange na to, papasok dito sa gitna. Kahit saan dito pwede siya. Sa gitna siya papasok. Tapos, negative ng board at negative ng mic, magsasama sila dito. Sa negative na to, sa gitna. Ito. So, pagsasamahin nyo yung negative dito, negative ng internal mic, at negative na galing sa board, pagsamahin nyo dito. Okay? So, sa dulo-dulo, positive ng board. Dulo-dulo, positive ng board. Sa gitna, positive ng internal mic. Dito nyo siya lalagay. Para pag binunot nyo, yung jack nyo, 3.5mm jack, pag bunot nyo, automatic, aandar tong gitna na to. Aandar yung internal mic nyo pag wala nakasaksak. Pag nagsaksak kayo, automatic yan, mag-off tong gitna, ito yung magkakaroon na signal ng positive. Kuha nyo. Ito siya. So yun, lagay muna natin, tapos butasan natin tong kaha. So yun guys, no, nabutasan ko na siya. So ito na siya. Nag-glue stick ko na rin, nalagay ko na din yung 3.5mm input na para sa mic natin. So try natin siya. Dapat i-glue stick na rin para hindi siya gumalaw, hindi siya matanggal. Yan, so okay na siya. So maghinang na tayo sa connection natin. So yung sa dulo ay yung positive. Dito natin positive. Sa gitna natin dito negative. Sinabi ko kanina. Tapos lagay natin tong external mic. Blue, negative. Tapos sa gitna yung positive na internal mic natin. Yan. So, tapos na guys. Yan na siya. Tago na lang natin itong internal mic. Yan. Tapos na
So, ganun lang siya kasimple. So, subukan natin siya mamaya. Sarado ko muna siya. So, yun guys. Hello! Tapos na siya. Ito na. Finished product natin. Ito na yung sa mic. Saksakan niya. Subukan natin siya. Ito yung mic natin. Try natin. Low. Hello, sound check. External mic. 1, 2, check. Sound. External mic. Check. 1, 2. Sound check. Sound. Test. A. Check. So yun guys, ipopost ko na lang yung kuha nito sa external mic niya. Thank you guys for watching. Please subscribe to my channel na rin. Thanks sa support guys. Hello. Hello, sound check. External mic. 1, 2, check. Sound. External mic. Check. 1, 2. Sound check. Sound. Test. A.